Hi guys! Welcome back to another video. So today guys, excited po ako sa inyo guys. I-share ko po sa inyo yung lugar ng Manila. So kung saan ay nandun lahat ang mga alaga nating hayop. First time ko, syempre kung ikaw ay first time din, ayan. So panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito. At syempre, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel guys, mag-comment, like, and share. At huwag kalimutan mag-subscribe sa akin channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. So ayan guys, tara, let's go! So ayan guys, bungad pa lang ay makikita mo na ang malaking elepante. Pag bungad po pa lang sa may entrance, makikita mo na yan siya guys. Sa kaliwa naman, may makikita po kayong souvenir. Ang mga mahilig sa mga souvenir, dito po kayo bibili. So dito naman sa hallway, dito makikita yung mga iba-ibang klaseng mga alaga nating hayop. Kaso nga lang, kasi tanghali ngayon, hindi mo makikita talaga kasi sila nasa lilim lang ng puno or natutulog, nakahiga, katulad nito. So dito naman sa lugar na ito ay dito makikita ang iba't ibang klaseng ibon.
Guys, ang lawak pala ng Manila Zoo, guys. Guys, ang fountain na ito ay isa ring nagbibigay ng ganda sa park na ito. Ayan. So, sa harapan nito ay mayroong fast food, may restaurant at food cart. Kaya pwede kang kumain dito. Dumako naman tayo sa napakaganda at romantic na Butterfly Garden. Tara guys, pasukin natin. May nakita akong mangilan-gilan lang na butterfly. Palapanahon lang siguro. Hindi pa gaano maraming tao dito. So, siguro marami mga butterfly. Dahil nga maraming taong nang namamasyal. Kaya, hindi natin sila masyadong nakikita.
Mag-enjoy ka rin dito sa paglalakad-lakad mo sa Botanical Garden.
Ayan guys, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Ayan, thank you so much po sa pag-appreciate niyo po sa mga video na pinapanood niyo po. Ayan, maraming salamat po. Wag po kayong aalis, mag-shoutout muna tayo.